Hey everyone, good day ma'am. Welcome to Forensic Chemistry and Toxicology. Today we are going to talk about semen analysis, which is one of the partial requirements for this midterm period. But before I start, let me introduce myself. I am Ferry Ann A. Aleluya from 3CR82-1. So, bago tayo pumunta sa first topic natin, kailangan natin, meron tayo ditong lesson objectives na kailangan natin ma-reach at the end of this video. So ano nga ba ito? First, describe semen and sperms, origin, composition, and nature, and define semen analysis. Describe the difference between presumptive test for semen and confirmatory test for semen, and enumerate and describe the steps in collecting the evidence for semen, and enumerate and describe the importance of semen analysis in criminal investigation. So itong mga objectives na to, is babalikan natin siya at the end of the of this video para makita natin kung na-reach nga ba natin siya. So, punta tayo sa first topic natin, which is semen, sperm, and semen analysis. So, ano nga ba ang pinagkaiba ni semen and sperm? Si semen, ito yung body fluid na nare-release ni penis through orgasm. So, saan ba nanggagaling si semen? Ito ay nabubuo sa tinatawag nating testicle ng mga lalaki, and nabubuo siya, binubuo si semen ng sperm. So ano nga ba si sperm? Si sperm ay nakikita lang natin kapag gumamit tayo ng microscope. Then kapag nakita natin si sperm, meron ang itsura niya is meron siyang head, midpiece, and tail. So si sperm ay pumapasok sa ovary ng isang babae para makabuo ng isang embryo. And by the help of seminal fluid, nakakapag-travel si sperm dahil nagko-contain ito ng sugar, which is a source of energy ng sperm para makapasok or makapag-travel sa ovary ng babae. Next is semen analysis. So, semen analysis is also called seminogram or spermiogram. The semen analysis is isa siya sa mga mahalagang evidence na maaaring makuha sa isang rape case or sexual assaults. Dahil ang semen analysis is nag-e-examine siya ng semen na siyang makakapagturo ng kung sino ba yung suspect sa isang rape case na makukuha sa victim or sa crime scene. So, malinaw naman po siguro sa part na yon. And let's proceed to the next topic, which is the difference between presumptive test and confirmatory test for semen. So, ang una na test for presumptive test is visual and alternate light source. So, dito, ginagamitan dito ng ultraviolet light para makita at masiguro kung ang nakita bang fluid sa isang damit or sa surface ay semen. Next is acid phosphate or the AP test. So, yung male prostate gland, nagpuproduce siya ng high amounts of acid phosphates or yung enzyme sa semen. So, using chemical reactions, yung semen is nagiging kulay dark purple in less than a minute, and mas nagiging makulay siya kapag mas marami yung presence ng semen. Next is prostate-specific stangen or PSA. So, dito, tinatawag din siyang PSA or P30, which is kapag naglagay tayo ng sample sa kit, lalabas dito yung result kung negative ba or positive kung meron bang presence ng semen. So, let's proceed to the confirmatory test for semen. So, first is Christmas tree stain. So, dito natin malalaman yung positive identification ng sperm cell. So, under ng Christmas tree stain, meron tayong dalawang ginagamit na reagents, which are the picrone digoxarmine stain, na kung saan yung neck and tail ng sperm ay kulay green and blue, which is nakikita nga natin siya sa picture. And next is yung nuclear fast red, na kung saan yung head and acrosomal cap ng sperm is kulay red and pink na nakikita nga natin sa picture. So, last test for confirmatory test is RSID semen strips test
or tinatawag na rapid stain identification. So similar ito sa pregnancy test. So similar nga siya sa pregnancy test strip. So take note dito na this test is only for semen lang. And hindi nito ma-redetect or hindi mag-re-react yung test na ito kung hindi semen yung nailagay or kung urine ba or kung saliva or another body fluids yung nailagay na sa sample. So malino po tayo sa pinagkaiba ng presumptive test and confirmatory test. So let's proceed for our topic, which is steps in collecting DNA evidence for semen. So first is absorb semen on a clean cotton swab. And after that, kailangan nating patuyuin yung swab sa air dry. And hindi natin siya pwedeng patuyuin sa araw. Kailangan natin siyang air dry lang. And pagkatapos doon, pack it on a clean envelope with sealed containers. Next is document the scene. So, sa pagdodocument ng scene, kailangan natin dito ng, pwede dito gamitin yung pag-photograph, pag-video, or pag-sketch ng crime scene. Dahil yung crime scene, hindi naman siya permanente dun sa lugar na yon or kung saan nangyari yon, hindi siya permanente dun, nawawala din siya. Kaya kailangan natin na i-photograph, or i-video, or i-sketch yung crime scene para magamit pa natin siya sa future purposes. So, last is complete and record the scene investigation. Dahil nga kailangan nating, so dito kapag na-document natin yung mga yung crime scene, kailangan din dito na naka-document lahat ng steps or in order yung mga ginawa and dapat i-submit natin yung mga evidence na nakuha natin sa crime scene nang malinis at nang buo. So yan lang naman po sa steps in collecting evidence. So, punta po tayo sa ating last topic. And ito po yung importance of semen analysis and criminal investigation. First, ang importante po ng semen analysis sa criminal investigation is yung sa mga rape cases or sexual assaults, lagi po nating tatandaan na ang semen ang pinakamahalagang evidence para masolve ang isang crime or kaso. So first, it will identify if there's sexual assault. So dito po natin malalaman kung merong direct contact kapag merong presence ng semen sa loob ng ari ng babae. So malalaman din po natin dito kung gaano na po ba katagal yung semen sa loob ng ari ng babae. Then sa pamamagitan po ng pag-examine ng DNA na makukuha sa semen sample, next is malilink na po natin or makikilala na po ba natin kung sino po yung suspect dito. So, after po nating makilala yung suspect, kailangan din po natin or pwede rin po tayong humingi ng sample mula sa suspect kung magtutugma po ba talaga yung sample na nakuha sa victim at sa suspect. So, after that, malalaman po natin kung siya po ba talaga yung gumawa or may sala sa isang krimen or sa rape cases. And for that, mapapadali po nating ma-solve yung kaso. And yun lang naman po for this video. And balikan po natin yung lesson objectives kung na-reach nga po ba natin sila. First is describe semen and sperms, origin, composition, and nature, and define semen analysis. Second, describe the difference between presumptive test for semen and confirmatory test for semen. Third is enumerate and describe the steps in collecting DNA evidence for semen. And lastly, enumerate and describe the importance of semen analysis and criminal investigation. So, naipaliwanag ko naman po itong lahat and nakapagbigay na rin po ako ng mga example na para mas madali nating maintindihan. And I hope po na nakapulot kayo or nakakuha kayo ng kaunting kaalaman sa video na ito. So, that's all for this video. Thank you for listening.